Pidlat News Updates. Opo si Cesar Sorian kasama ang buong pwersa ng Pidlat News Channel para ihatid ang nangunguna mga balita sa buong kapuluan ngayon. Ipinagharap na ng kasong kriminal ang nasa 50 police officials kabilang ang 2 police general kaugnay ng usapin ng cover-up sa 990 kilos ng shabu. Sa isang press briefing, sinabi ni Interior Secretary Benhur Abalos na isinampa ang kaso sa Office of the Ombudsman noong pang Biyernes, June 9. Kabilang sa kaso ang paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at paglabag sa RA 9165 o Dangerous Drugs Act. Ilan sa matataas na opisyal na kasama sa charge sheet, sina PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Benjamin Santos, dating PNP Drug Enforcement Group Chief, Brigadier General Narciso Domingo, PNP DEG Region 4A Chief, Colonel Julian Olonan, at ang sinibak na si Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Nag-ugat ang kaso sa anti-drug operations sa lending company na pag-aari ni Mayo sa Maynila kung saan natagpuan ang bulto ng shabu na aabot ng 6.7 billion pesos. Nabulabog ang selebrasyon ng unang NBA championship ng Denver Nuggets nang mauwi sa karahasan ang okasyon. Sugatan ng 10 katao sa pamamaril sa downtown Denver habang nagkakasiyahan ang mga tao sa panalo ng Nuggets kontra Miami Heat. Ayon sa Denver Police, nagsimula ang pamamaril ng magkairingan ng 2 grupo sa gitna ng selebrasyon ilang distansya lamang ang layo mula sa Ball Arena kung saan ginanap ang NBA Finals. 3 sa mga biktima ay nasa kritikal na kondisyon sa ospital at agad ring naaresto ang suspect. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang duplication ng feeding program ng gobyerno ang food stamp program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa Pangulo, dapat masigurong hindi mauulit lang ang ganitong hakbang na ginagawa na ng ibang ahensya ng gobyerno. Inatasan din niya ang DSWD at ang Department of Health na isynchronize ang programa at tiyakin na sa target beneficiaries na pupunta ang ayuda. Nauna nang inihayag ng DSWD na aprobado na ang food stamp program na tinawag nilang Walang Gutom 2027. Sa ilalim ng programa, bibigyan ng 3,000 pesos na food credits ang beneficiaries sa DSWD accredited retailers. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat. At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita. Thank you.